Magandang oras, mga ginigili kong tagapakinig. Kumusta kayo? Narito na ang karugtong ng ating kwento. Sobrang saya ng aking pakiramdam dahil sa mainit na pagtanggap sa akin sa rancho, lalo na ng mama ni Cedric. Isang linggo na ang nakakaraan simula nang dumating ako rito. Good morning, Mama. Bati ko sa ina ni Cedric. Oo, Mama ang nais niyang itawag ko sa kanya. Medyo may edad na nga siya, pero mukhang malakas pa ang buto-buto niya. Nakabihis siya ng pang-jogging. Good morning to. Ang aga muli nagising, iha. Sagot niya. Hindi po kasi ako makatulog, Mama. Naninibago pa siguro ako. Sagot ko. Paalis na ako, iha. Dadaanan na ako ng mga kasama kong mag-walking. Hindi ka naman maaring sumama dahil lahat kami may edad. At isa pa, baka hanapin ka ni Cedric. Saad niya. Okay lang po, Mama. Babalik na lang ako sa kwarto. Iinom lang ako ng tubig. O siya, nariyan na sila. See you later, anak. Tinawag niya akong anak. Ang sarap sa pakiramdam. Si Nanalita tinatawag akong prinsesa. Ngayon naman ay may tumawag sa akin ng anak. Ingat po kayo, Mama. Saad ko at sinundan ng matamis na ngiti. Salamat. Ngumiti na lang ulit ako. Sobrang saya ng aking puso. Napakaswerte ni Cedric sa magulang, kahit maagang naulila sa ama. Iyon kasi ang kwento sa akin ni Mama Selly. Nang nakaalis na siya ay nagpunta na rin ako sa kusina upang kumuha ng tubig. Magandang umaga, Senyorita Zari. Bati sa akin ni Manang Sonia na kararating lamang. Magandang umaga rin po. Bati ko pabalik. May kailangan ho ba kayo, Senyorita? Kukuha lang po ako ng tubig, Manang. Sige ho. Sisimulan na namin ang trabaho. Sige lang po, Manang. Babalik na rin ako sa taas. Baka hanapin ako ni Cedric pagising niya. Pagkatapos kong ubusin ang 2 baso ng tubig ay umakyat na ulit ako. Mahimbing pa rin ang tulog ni Cedric. Kaya maingat akong humiga sa kama para hindi siya magising. Nakakahiya kung maistorbo ko. Kinuha ko ang bagong bili kong cellphone. Balak kong padalahan ng text message si Nanalita. Medyo mahina ang internet sa lugar na ito. Siguro dahil kabundukan. Pero may network naman, kaya pwedeng tumawag o mag-text. Akmang magtatype na ako nang bigla na lang may yumapos sa akin. Yumakap sa akin si Cedric. Maaga pa, matulog ka muna. Wika niya pero nakapikit pa rin. Cedric, teka, umusog ka muna konti. Sabi ko dahil hindi niya inalis ang pagkakayakap sa akin. You are my girlfriend, remember? It's okay to hug you. Hindi ka naman mabubuntis. Sagot niya at saka lalong hinigpitan ang pagyakap sa akin. Wala na akong nagawa kundi ang hayaan na lang siya. Ibinalik ko ang cellphone sa ibabaw ng lamesa at saka umayos ng pagkakahiga. Hanggang nakatulog na rin ulit ako. Halik sa noo ang gumising sa akin. Good morning, mahal. Bati ng nakangiting si Cedric. Anong oras na? Tanong ko. 8:00 ng umaga. Bumangon ka na riyan. Gusto mong sumama sa akin? Sagot niya. Saan? Tanong ko at saka bumangon. Pupuntahan ko ang mga alagang hayop. Pagkatapos ay bisitahin ang mga palayan at maisan. Wanna come? Sagot niya. Sige. Alright, then get ready.
Naghihintay na si Mama sa baba. Sasama ba siya? Hindi, tayong dalawa lang. Nais lang niyang makasabay tayong mag-agahan. Si Mang Lando hindi ba sasama? Mahal ko, nauna na ron si Mang Lando. Kailangan talaga mahal ang tawag mo sa akin? Kahit tayong dalawa lang ang nag-uusap? Bakit, ayaw mo ba? Hindi naman sa ayaw. Bakit yung mga naging boyfriend mo, Zari o Zarina lang ang tawag sa'yo? Walang endearments? Magbibihis na ako. Sabi ko saka ako bumaba mula sa kama. Uy, hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Saad niyang nakakunot ang noo. Wala akong naging boyfriend. Satisfied? Kaya medyo hindi ako sanay na tinatawag na mahal. Kasi buong buhay ko, si Nana Lita lang ang nagmamahal sa akin. Hindi ko mapigilang sabi. Nana Lita? Sino yun? Yung nag-alaga at nagpalaki sa akin. Diyan ka na, magbibihis na ako. Marites. Sagot ko saka mabilis pumasok sa banyo. Makalipas ang ilang minuto. Magkakasalo na kami sa hapagkainan. Cedric, kailan mo babalak pakasalan nitong si Zari? Hindi namin inaasahang tanong ni Mama Selly. Natigil ako sa pagnguya at saka tumingin kay Cedric. Mama, pag-uusapan pa po namin ang bagay na yan. Relax ka lang. Okay? Sagot ni Cedric sa kanyang ina. Anak, I'm not getting any younger. Gusto kong makita ang mga magiging apo ko. Wika ulit ni Mama Selly. Napalunok ako ng ilang beses. Mama, malakas ka pa sa kalabaw. Darating tayo sa bagay na yan. Just give us time to prepare. Sagot ulit ni Cedric. Bumuntong hininga si Mama Selly. Why don't you work on making my grandchildren? Kahit hindi pa kayo kasal. Sabi niya pagkatapos. Muntik ko nang maibuga ang pagkain na nasa aking bibig. Dahil sa sinabi niyang iyon, nagkatinginan kami ni Cedric. Mama, hindi naman siguro ninyo hihilingin na ipaalam namin sa'yo kung gagawa kami ng baby, no? Huwag kang mag-alala, magkakaroon ka rin ng apo. At the right time. Saad ni Cedric, pagtatagalan iho, I eagerly want to have grandchildren. Hirit ni Mama Selly. Opo, kumain ka ng marami at masustansya para mas maging malakas ka. Para mahabol mo ang magiging apo mo. Pambobola ni Cedric sa kanyang ina. Nakikinig lang ako sa kanila dahil wala akong mahugot na sasabihin. In short, natameme ako. Sino ba naman ang mag-aakala na may ganitong bagay na mapag-uusapan? Mahal, kumain kang mabuti. Narinig mo naman ang sinabi ni Mama. Wika ni Cedric. Napatingin ako sa kanya. Nakagat ko ang tinidor dahil sa sinabi niya. Kinindatan niya ako. Sabay tingin sa kanyang ina na abala na sa pagkain. Sure, mahal. At para mas malusog ang magiging baby natin. Sa wakas ay nakuha kong sakyan si Cedric. Nakangiting tumingin sa akin si Mama Selly. Don't worry, iha. Sasabihin ko kay Sonia na laging masusustansya ang iluto nilang pagkain. At mainam rin ang fresh milk. Kung hindi pa nasabi sa'yo ni Cedric. Nagpapagatas kami ng mga baka at kalabaw rito. Yun ang isa sa mga negosyo namin. Saad niya. Mama, dadalhin ko siya roon mamaya. Makikita na niya. Saad ni Cedric. Ay mabuti iho nang maging pamilyar siya rito. Mas maganda siguro kung lagi mo siyang isasama. Baka mapagod naman, Mama. Kung lagi kong isama, tapos napagod,
Malamang tulog agad sa gabi. O, paano ng apo mo? May rest house naman doon. Pwede kayong mag-overnight. Wala kang kasama rito. At isa pa, maingay roon. Natameme na naman ako dahil sa mga naririnig ko. Itong si Cedric naman nag-e-enjoy pa sa pambobola sa kanyang ina. Siya, kumain na tayo at nang makalakad na kayo. Saad ni Mama Selly. Nakahinga ako ng maluwag. Hanggang saan paninindigan ng dalawa ang kanilang pagpapanggap. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. At kung ikaw man po ay bago sa aking channel at nagustuhan mo ang kwento, please subscribe and click the notification bell